Hi guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng banana bread with chocolate chips. So first guys, pagsamahin na natin ating flour, salt, baking soda, at ang ating sugar. Mix lang po natin. So, kailangan natin dito ng 2 pieces of banana. Pwede po kayong gumamit ng tinidor. Yan. Pag nadurog na natin ang ating banana, lagyan na natin ang ating vanilla extract, oil, at ang ating itlog. Mix lang po natin. Then, pagsamahin na natin siya. Lagyan na natin ang ating chocolate chips. Mag-iwan lang tayo para lagay natin sa ibabaw. So, mag-spray lang tayo ng konting oil sa ating baking pan para hindi siya manikit. Lagyan na natin ang the rest of the chocolate chips at pwede na natin itong i-bake. Looking good! After baking guys, palamigin muna natin. Smells good. There you go guys. Enjoy. Thank you for watching.